ng ating kwaderno, ballpen at Biblia. Tayo pong lahat maminamahal ay magising na. Narito na po tayo sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hiniling ko po tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin nating pinagpalang mangaral, ating mong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved order and preacher ko yung bubunyan. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa paglagis mo malapit sa bawat yugto ng iyong banal na gawain, higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binuhos yung matamis at banal na presensya. Marami pong salamat malapit noon sa tagumpay na pinagkaloob po sa bawat sa amin o malapit noon. Hallelujah. At narito po kami malapit noon sa pag-aaral ng banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantay ng aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod malapit noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo sa ganang akin malapit noon. Wala po akong magagawa. Sa iyo lamang kami umaasa malapit noon. Langisan mo pong iyong bang lingkod, maging banal na salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan malapit noon. At buksan mo mga pangunawa, kaisipan na matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating pong ipinapabutang dobling paggalang, pagrespeto, sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa ating pong sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, magandang madaling araw po. At sa ating pong mga minamahal na beloved elders, mga beloved pastoral workers, ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa ating beloved ating evangelist, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. Maging sa ating mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating mga Facebook live streaming and YouTube channels, mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong basahin mga minamahal, tayo na po magsimula sa ating pong pag-aaral ng banal na salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong basahin, aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 24, talata po ay 45 hanggang 51 po. Purihin po nga daw pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aklat po ng Mateo 24, 45 hanggang 51. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 45 hanggang 51. Ganito po nasasabi. Sino nga ba ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sambahayan upang sila ibigyan ng pagkain sa kapanahunan? Mapalad yung alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay naramtan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Katotohanan sinasabi ko sa inyo na sa kanya'y pinagkatiwala ang lahat niyang pag-aari. Dadapot kung ang masamang alipin iyon ay magsabi sa kanyang puso, matagal ang aking Panginoon. Sa 49, at magsimulang bugbugin ng kanyang mga kapwa alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing.
Darating ang Panginoon ng aliping niyaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaimbabaw, doon nga ang pagtangis at pagangalit ng mga ngipin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong pamagatan, ang ating pong pag-aaralan. Amen. Sino nga ba? And who is a faithful and wise servant? Sino po, mga minamahal, ang tapat? Amen. At matalino, mga minamahal na alipin. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa ating pong binasa, mga minamahal, iatras po natin ang basa. 24:42, mga minamahal. Amen. Mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Datapwat ito'y talastasin ninyo, na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. Kaya nga kayo magsihanda naman, sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa ating binasa, mga minamahal, tinatanong ng banal na kasulatan kung sino ang tapat at matalinong alipin. Dito po sa ating binasa, mga minamahal, ayon sa banal na kasulatan, ang tapat at matalinong alipin, sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga nagpupuyat. Ibig sabihin, nagsisipaghanda sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, nakasulat po sa ikalawang aklat ng Pedro 3:10, mga minamahal, talon sa 14, ito pong nakasulat, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Hindi natin alam, mga minamahal. Amen. Ang araw, ang oras ng muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na sinasabi ng banal na kasulatan, gaya ng magnanakaw, mga minamahal. Amen. Ang magnanakaw, mga minamahal. Amen. Pumapasok yan sa bahay, mga minamahal. Amen. Pumapasok ng bahay. Amen. Na hindi alam ng mga may-ari ng bahay. Ibig sabihin, nasa kasarapan ng tulog, mga minamahal. Hindi nagbabantay, hindi nag-iingat. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, ang pagbabalik ng malapay noon ay inihilintulad. Amen. Sa magnanakaw. Na hindi alam kung kailan aatake. Hindi alam kung kailan papasok ang magnanakaw. Ganyan ang ating pinakamalapay Jesus. Hindi natin alam kung anong oras at panahon ang muling pagparito ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, magsipaghanda ang bawat isa. Laging magbantay, mga minamahal. Amen? Be watchful, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Kaya nga, mga minamahal, yamang kayo nagsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat daw po ng bagay na nasa lupa, magagawang nasa lupa ay pawang masusunog. Amen. Maging ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Amen. Kahit kung hindi tayo magsisipaghanda, mga minamahal, masasama tayo doon sa mga mapupugnaw. Masusunog tayo, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo nasama sa rapture of the church, mga minamahal. Kung hindi tayo maliligtas, mga minamahal.
matutulad tayo, mga minamahal, sa mga nagagandahang gusali, matataas na gusali, mga nagagandahang sasakyan, mga minamahal, amen, mga mamamahalin, amen, na sinasabing walang halaga sa harapan ng mahal na Panginoon, na sinasabing lahat yan maaabo, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi na sa pagbabalik ng ating pong pinakamamalapay Jesus, ang nais masumpungan ng ating dakilang Diyos, sinasabi, nasa kapayapaan ang bawat isa. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, wala tayong kagalit, mga minamahal. Wala tayong tampok sa kahit kanino man. Walang galit sa atin, wala tayong galit sa ating kapwa, mga minamahal, amen. At sinasabi na walang dugis at walang kapintasan sa paningin niya, mga minamahal, amen. Walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Kahit anong paghahanda ang ginagawa ng mga tapat at matatalino, mga alipin ng Kristo, ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Pilipos 2:12, mga minamahal, amen. Nalubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas ng may takot at panginginig. Sapagkat alam natin na ganito pala ang mangyayari, mga minamahal, amen. Kailangan nating ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus, amen, na sinasabi, mga minamahal, amen, ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Ito pala ang paghahanda na dapat gawin ng mga tapat at matalinong Kristiyano. Ang huwag pabayaan ang pagdalo, ang pagkakatipon ng mga banal, na gaya ng itinuro, mga minamahal, amen, mahigpit na ibinibilin sa atin, na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, amen. Na huwag natin, mga minamahal, amen, baliwalain, mga minamahal, ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na kung nais natin, sabi ng ating pong mahal na magulang sa Panginoon, kung nais nating makatiyak sa buhay na walang hanggan, nais nating makatiyak sa kaligtasan, mga minamahal, sinasabi ng ating beloved parents in the Lord, huwag kang a-absent. Huwag tayong a-absent, mga minamahal, amen. Huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, sapagkat sinasabi, mga minamahal, dito po tayo nililinis, mga minamahal, amen, na nais ng malapenoon tayo masumpungang walang dungis, amen, walang mansa, perpekto, mga minamahal, sa harapan ng malapenoon, amen. Kailan ba tayo nililinis, mga minamahal? Kailan tayo nagiging perpekto sa harapan ng malapenoon? Sa tuwing tayo nagkakatipon, nagkakaisa, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, pinupuspos tayo ng Kanyang Santong Espiritu. Aklat ng unang Juan, mga minamahal, Kabanatay 1, talata po ay 7. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus, mga minamahal. Ito po pala, mga minamahal, kung nais natin, mga minamahal, amen, ng buhay na walang hanggan. Kaya pala mahigpit ang bilin ng ating pong mahal na magulang, na huwag mong nating pabayaan yung ating pagkakatipon, na huwag umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat dito po tayo nililinis, ginagawang perpekto ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinabing Hebreo 12:14, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao, at ang pagpapakabanal, na kung wala ito'y sinuman ay di makakakita sa Panginoon. Amen. Mamuhay ng may kabanalan. Hindi lamang sa loob ng iglesia, mga minamahal,
sapagkat marami pa rin sa atin, mga minamahal, amen, sa loob ng iglesia, nakasuot ng may kabanalan. Yung kanilang pananalita, yung kanilang pagkilos, may kabanalan, mga minamahal. Subalit pag sa labas na, mga minamahal, nakakalimutan na nila kung ano sila, kung ano tayo, mga minamahal. Nakakalimutan na natin, mga minamahal, na tayo alipin ni Kristo, na tayo binili, mga minamahal, ng dugo ni Kristo. Mga minamahal, amen. Hindi lang tayo binili sa halaga, sa pera, mga minamahal, amen. Yung binili sa atin ng ating pinakamamalapay Diyos, hindi kayang bayaran, hindi kayang tumbasan ng kahit anumang kayamanan dito sa sanlibutan, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kapag sinabing, mga minamahal, tapat, amen. Kapag sinabing tapat na Kristiyano, tapat na alipin, faithful servants, mga minamahal, amen. Iisa lang ang pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, ang pinaglilingkuran lamang yung nagligtas sa atin, mga minamahal, amen. Subalit marami sa rin sa atin, mga minamahal, binabaliwala, mga minamahal, yung ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakakalimutan na natin, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kasaganaan ng buhay, mga minamahal. Hindi tayo binili ng mahal na Panginoon para diyan, mga minamahal. Binili tayo ng mahal na Panginoon para sa Kanya, para sa Kanyang sarili, mga minamahal. Kaya't, mga minamahal, bilang alipin ni Kristo, binili tayo ng mahal na Panginoon, hindi na natin pag-aari yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Ang buhay na natin na kay Kristo na. Ang dapat nating pamumuhay ay ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Bilang alipin ni Kristo, mga minamahal, amen? Ano mang ipag-utos ng Panginoon, ng Master, mga minamahal, amen, ay sinusunod ng Kanyang mga alipin, mga minamahal, amen. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, dumalo ka, huwag mong pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Ibig sabihin, 100% mga minamahal, susunod ang tapat na alipin, ang matalinong alipin, mga minamahal. Amen. Kapag sinabing matalino, mga minamahal, may takot yan sa mahal na Panginoon. May takot sa mahal na Panginoon. Amen. Kung yung ating binasa kanina, amen, na ang pagdating ng mahal na Panginoon ay tulad sa isang magnanakaw, amen, mapupugnaw ang lahat ng nasa langit sa matinding init, maging mga bagay na nasa lupa, mapupugnaw, mga minamahal. Amen. May katapusan. Ibig sabihin, mga minamahal, may katapusan itong mundong ito, mga minamahal. Amen. Hindi ito nananatiling ganito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't, mga minamahal, amen, pinaghahanda tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ating ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Huwag na tayong, mga minamahal, maging isang mangalunya, mga minamahal. Maglingkod lang tayo sa isang Panginoon. Amen. Maging matalino tayo. Sabi nga, be wise, mga minamahal. Amen. Paglingkuran natin ang Panginoon na makapagliligtas sa atin. Hindi ang kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Yung kayamanan sa sanlibutan, pag inibig natin yan, mga minamahal, kung anong mangyayari sa sanlibutan, yun ang sasapitin natin. Subalit kung ating pinaglingkuran ng tapat ang mahal na Panginoon, kung paanong ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ay umakyat sa langit,
ganun ang mangyayari sa atin. Ipagkakatiwala sa atin ng mahal na Panginoon ang kanyang lahat na ari-arian. Ang mansyon sa langit, mga minamahal. Lantay na ginto, lalakaran doon, mga minamahal. Isang napakahabang lamesa. Lahat tayo doon, mga minamahal, uupo. Sinong magsisilbi? Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Grabing pagpapala, mga minamahal. Grabing pagpapala sa bawat isa sa atin na hindi ibinigay sa kahit sino man, kundi sa mga pinili lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit pababayaan ba natin, mga minamahal, yung dakilang kaligtasan ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon? Amen. Kung ating pababayaan ito, hindi tayo makatatanan, sabi nga mga minamahal, ng banal na kasulatan. Bilang alipin ni Kristo, binigyan tayo ng talento ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Mga talento sa pag-awit, talento sa pangangaral, talento sa paghayo, sa pagpapatutuo, sa pagtugtog, mga minamahal. Amen. Talento sa paglilinis, talento sa pag-aayuno, pananalangin, pagpupuri, mga minamahal. Amen. Sinasabi, mga minamahal, kung babasahin natin dito sa aklat po ng Mateo, sa kabanatay 25, sa talatay 14 hanggang 30, mga minamahal, dito may alipin na binigyan ng 5 talento, 3 talento, at yung isa, binigyan ng 1 talento, mga minamahal. Yung 5 talento, pinagyaman niya, mga minamahal. Kahit umani siya ng 5, nadagdagan ng 5. Yung isa, 2, nadagdagan ng 2. Yung isa, mga minamahal, ibinaon niya sa lupa, mga minamahal. Amen. Hindi siya naging tapat. Kahit anong nangyari sa kanya, mga minamahal. Amen. Inihagis siya sa labas. Ibig sabihin, mga minamahal, itatapon tayo sa impyerno, mga minamahal. Amen. Kahit bilang mga awit, mga minamahal. Amen. Na binigyan ng talento ng mahal na Panginoon, maging tapat tayo, mga minamahal, sa ating mga tungkulin. Amen. Maging tapat tayo bilang manunugtog, mga ngaral, beloved elders of the church, mga beloved workers, mga minamahal. Amen. Lahat, mga minamahal, na talento, sinasabi ng banal na kasulatan, wag nating iiwanan to, mga minamahal. Amen. Amen. Wag bilang mga awit, mga minamahal. Amen. Wag, mga minamahal, iiwanan ng bawat isa ang ipinagkaloob na talento ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat kung hindi natin pagyayamanin, mga minamahal, matutulad tayo dun isang hindi tapat na alipin. Mga minamahal, ibig sabihin mangmang sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Inuna ang pagpapayaman sa sanlibutan, mga minamahal. Ano sabi ng banal na kasulatan? Doon sa taong mayaman, amen? Ikaw na haling, sa gabing ito ay kukunin ang iyong buhay. Amen. Ayun, kaluluwa. Sa kanino kaya mapupunta ang iyong kayamanan, mga minamahal? Amen. Kaya't mga minamahal, magpakayaman tayo sa mahal na Panginoon, hindi sa sanlibutan. Amen. Sapagkat, mga minamahal, gaya ng ating napag-aralan, mga minamahal, kapag inuuna natin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon, ang katwiran ng mahal na Panginoon, lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bilang ginagamit sa banal na ubasan, mga minamahal, patuloy pa rin tayong nililinis ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung mga impurities natin, pinupurify pa rin tayo ng mahal na Panginoon upang lalo tayong magamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Kaya't merong nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen. Na nagtutuwid sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, mas mainam yung talagang yung nakakarinig tayo ng mga rebuke, mga minamahal, open rebuke,
is better than secret love, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sa una, hindi pa po natin mauunawaan, mga minamahal. Amen? Subalit, sa kalaunan, mga minamahal, mauunawaan din natin, mga minamahal. Amen? Mas mainam yung pag na-rebuke tayo, mga minamahal, talagang tagus sa puso. Bakit po, mga minamahal? Magtatanda tayo, mga minamahal. Matututo tayo, mga minamahal. Amen? Sisiksik yan sa ating isipan, sisiksik yan sa ating puso ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating pagkakamali, mga minamahal, na itinuwid, mga minamahal, amen, sa susunod, hindi na natin yan muli pang gagawin, sapagkat alam na nating mali, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at bilang tapat na alipin, mga minamahal. Amen. Meron ding katangian ang alipin bilang mapagpakumbaba, mga minamahal. Amen. Ang alipin na mapagpakumbaba, mga minamahal, handang tumanggap ng mga turo ng pagtutuwid, laging sumusunod. Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen. Ito po, mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung mga mapagmataas, ma-pride, mga minamahal, amen, ayaw magpatuwid, ibinabagsak sila ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi nga, mga minamahal, amen, huwag tayong mga minamahal magpakasiguro, amen, na tayo lagi nakatayo. Baka tayo mabuwal, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya't nakakarinig po tayo, mga minamahal, ng pangangaral talagang mabibigat, mga minamahal, upang sumiksik sa ating puso at isipan ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bilang mga alipin ni Kristo, mga minamahal, amen. Marami tayong pagdaraanan, mga minamahal. Amen. Mas marami ang kadalamhatian, mga minamahal. Walang yung kagalakan, mga minamahal. Amen. Halos walang kapahingahan ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Sabi natin, beloved Mama dear, sa langit na. Sa langit na tayo magpapahinga, mga minamahal. Amen. Sa lupa, mga minamahal, dito, maraming pasakit, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Nangangasiwa na ng maayos, mga minamahal. Amen. Ginagabayan na tayo ng maayos. Tinuturuan na tayo ng maayos. Nakakarinig pa tayo, mga minamahal. Inilalaan na nilang kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo mahal, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, hindi siya maglalagay ng nangangasiwa, mga minamahal. Amen. Gigising ng alas 4, mga minamahal, magpupuri hanggang alas 12. Magpapahinga ng kaunti. Mag-uumpisa ulit ng alas 4 ng hapon at matatapos ulit, mga minamahal, ng alas 8. Ganun yan araw-araw, mga minamahal, sa ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ganyan, mga minamahal. Amen. Pero bakit hindi pa rin natin maunawaan, mga minamahal? Kailangan, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi, mga minamahal, amen, ng Job 28:20, talon sa 28, saan nanggagaling nga ang karunungan at saan naroon ang dako ng pagkaunawa? Saan natin ito masusumpungan, mga minamahal? At sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan. At ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa, mga minamahal. Kung hihiwalay tayo sa kasamaan, sa mali nating gawa, mga minamahal, handa tayong tumanggap ng mga pagtuturo ng pagtutuwid, magkakaroon tayo ng pag-unawa. Sinasabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Aklat ng Revelation, Kabanata 3, sa talata ay 10. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, susubukin, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasultan, kung tayo magiging tapat, mga minamahal, amen, tinupad natin ang salita ng mahal na Panginoon. Sumusunod tayo, mga minamahal, without complaint, without murmuring, mga minamahal, amen. Ayaw ng mahal na Panginoon, nagmumurmur, mga minamahal, amen. Magagaya tayo sa mga Israelita, naglakbay sa ilang, mga minamahal, mga murmuring, hindi nakarating, mga minamahal, sa ipinangako ng mahal na Panginoon. Ang gusto ng mahal na Panginoon bilang alipin, sunod lang ng sunod, mga minamahal. Sapagkat tayo, mga minamahal, amen, lahat ng ginagawa sa atin ng mahal na Panginoon ayon sa ating ikabubuti, mga minamahal, amen. Ayaw ng mahal na Panginoon tayo mapahamak. Kaya gusto ng mahal na Panginoon, sumunod lamang tayo ng sumunod, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, mga minamahal. Amen. May kasamang pagtitiis. Amen. Ang pagtupad sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nariyan, mga minamahal, laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Magpupuri, mag-aayuno, mananalangin, mga minamahal. Amen. Minsan, dumarating sa atin bilang tao, mga minamahal, na parang hindi na natin kaya, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, amen, kapag tayo tumawag sa mahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, palalakasin ka muli ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag tumawag tayo sa mahal na Panginoon, aking sasagutin ka, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit kung nasa atin ang mahal na Panginoon, sapagkat tayo naging tapat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, sinong makapaghihiwalay sa atin sa mahal na Panginoon? Sa pag-ibig ni Kristo, mga minamahal. Sa Roma 8:35, mga minamahal, amen. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Darating ang kapighatian, ang kapisan o ang pag-uusig, o ang kagutom o ang kaubaran, o ang panganib o ang tabak, mga minamahal. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lahat ng ating nabanggit, mga minamahal, mga kahapisan, kagutom, kalumbayan, maging ang kamatayan man, sabi ng banal na kasulatan, hindi makapaghihiwalay sa pag-ibig ni Kristo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, nasa atin si Kristo, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, we are more than conqueror. Kapag tapat ang isang Kristiyano, mga minamahal, faithful servant, nasa Kanya, nasa atin ang pinakamamalaking Diyos. Lagi nating kasama ang mahal na Panginoon. Saan man tayo pumunta, saan man tayo pumaroon, ano mang kalagayan natin, mga minamahal, kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi, mga minamahal, huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Matakot lamang tayong makagawa ng kasalanan. Matakot tayo, mga minamahal, na makagawa tayo ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Matakot tayo, mga minamahal, na lumayo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Matakot tayo, mga minamahal, baka isang araw hindi na natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
Sinasabi ng banal na kasulatan, kung si Kristo ay nasa atin, mga minamahal, sino ang laban sa atin? Kaya nga sinasabi, mga minamahal, lahat ng ito, mapagtatagumpayan natin, maging ang kamatayan man. Sinasabi nga ng banal na kasulatan, amen? For to me to live is Christ and to die is gain. Amen. Malaking tuwa pa ng Kristiyano. Amen? Na isang tapat na Kristiyano kung dumating sa kanya ang kamatayan. Bakit? Nagtagumpay siya sa misyon na ibinigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya, buong lugod nating masasabi, mga minamahal, handa tayong humarap sa hukuman, sa judgment seat, na haharapin nating lahat. Bakit, mga minamahal? Sapagkat nung tayo nabubuhay dito sa lupa, nagtapat tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kahit anong hirap, kahit walang pamasahe, kahit may karamdaman, stroke, patuloy pa rin dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit nanghihina, kahit nang lumaybay, hindi pa rin nawawalan ng pag-aasa. Minsay natitisod, subalit bumabangon muli upang patuloy na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Dito po sa huling talata, mga minamahal, sa Revelation, Kabanata 2, talata 10, huwag mong katakutan ng mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo masubok at magkakaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo ni Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ano ko'y magpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ano ko ay mamuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong ibon na
tayo iniibig ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Ayaw niya tayong mapahamak, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, tayo mga ligtas, magtamo ng buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Kung tayo man, mga minamahal, hallelujah, ay nakakaranas, mga minamahal, hallelujah, ng mga kahirapan, pansamantala lamang ito, mga minamahal. O meron man tayong karamdaman, mga minamahal, magpasalamat pa rin tayo, mga minamahal. Meron tayong mga problema, matinding pagsubok na pinagdaraanan, pasalamatan pa rin natin sa mahal na Panginoon. Tayo nire-rebuke, mga minamahal, binibigyan ng sustainment, pasalamatan natin ang mahal na Panginoon, sapagkat ito'y ikabubuti natin, hindi sa ikapapahamak, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, magpakumbaba tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin, Ama, Diyos na magapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoon, na patuloy kaming pinangahawakan. Maraming salamat, mahal na Panginoon, na patuloy pa rin kami nakakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Maraming salamat sa mga paalala mo sa bawat isa sa amin, mga mahal na Panginoon. Kami, mahal na Panginoon, ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nagkasala, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po yung ibang lingkod, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming isinasamo sa mga oras na ito. Patuloy kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon, katulad ni Haring David, kami nagdanais, nalikhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, mahal na Panginoon. Tapat na naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, huwag mo kaming alisin sa iyong harapan. Panatilihin mo kami, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nais namin laging maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Huwag mo ipagkait, mahal na Panginoon. Mabag ka sa bawat isa amin, mahal na Panginoon. Kabagan mo ang bawat isa, mahal na Panginoon. Kami naghihina, nalulupay-pay dahil sa mga pagsubok, mga problema na pinagdaraanan, mahal na Panginoon. Subalit, mahal na Panginoon, alam namin, hanggang sa mga oras nito, patuloy kaming nagtitiwala sa iyong dakilang pangako sa bawat isa amin, na ang aming nararanasan ay padandalian lamang, mahal na Panginoon. Patuloy mo pa kaming palakasin, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Palayasin ang gawa ng kaaway. Banggitin po natin isa-isa, mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panghihina, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, leukemia, cancer, kidney trouble, liver cancer, rheuma, arthritis, panlalabo ng mata, dulot ng katarata. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now.
In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Sama-sama po nating palakpakan muna ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. Tayo pa'y magsipaghanda, mga minamahal. Amen. 3 times, 3 beses tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga baguhan, amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ating mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal, na bumaba sa lupa. Amen. Nagpapo sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo, mga minamahal, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tayong lahat nilikha ng malapeno, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yun lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito, mga minamahal. Amen? Katulad ng naranasan ng ating mga minamahal, mga awi kanina, mga minamahal, amen? Silang lahat ng apuspos ng Santong Espiritu. Nabautismuhan ang bawat isa sa Espiritu Santo. Amen. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y mararanasan natin, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maising panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo. Narito po sila malapinoon, kabagan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay, panghawakan mo po sila, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earth prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.